isang iglap, mga ngiti na takpan, mahigpit na yakap, kailang pagkawalan. Dumaan ng dilim na puno ng bituin, sa iyong lilim, pag-ibig mas nagningning. Hinahanap ang kahapon sa panibagong ngayon. Marami ang nagbago, ngunit di ang pagmamahal mo. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, pabalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Pero lupit sa bangkingan. Wala yung natin kasama natin na maludon. Lupit sa bangkingan. Tumatakbo ako ng 80, umahabol sila, di nagdinubenta sa dance sila. Parang si Joy ito, Joy. Oh. Kabalit. Uso na lang. Sa amin naman sa Manawag, Litakan. Yun naman uso doon. Asosasyon ng mga may asawa. Yun naman. Litakan. May asawa? Oo. Mas kapag din natin ang mga asosasyon. Pero ngayon parang... A few moments later. Ano yan? Tinanong namin si Stevenson. Are you using my taxation? Talaga si Jobel. Sabi niya, oo sir. Pangalawang tanong ko sa kanya, seryoso ka? Baka ngayon tuluyan kita. Seryoso talaga. Liligawan mo, kako. Liligawan mo. Agree kayo dun, sir? Agree kayo dun? Yeah, boy. meeting. Naka-ano na yun? Kasi kukuha ako ng manok doon. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. May dinala ka? Nani? Kukuha ng manok sa kalasyaw. Ay, akala ko may dinala ka. Hindi naman po dinala. Akala ko nga, may dinala ka. Inaramdaman mo. Ayan, ninong ako. Ninong ka agad eh. Lumay muna kay Kadjana dyan! Bisita hari ng espera nito total NCP. Kami malakas na harapin ang bukas. Ikaw ang gabay sa bawat landas. Gawin kaming liwanag para sa isa't isa. Pag-asang sumisinag sa pamilya at sa kapwa. Ngayong Pasko, magdiriwang